Mula pa sa bayan ng Balatan, maagang nagtungo ang fresh graduate na si Princess sa MRV Gymnasium sa bayan ng Bato para sa local and overseas job fair ng Kamsurpeso at Bato. Bitbit ang kanyang updated resume kahit medyo kabado ay baon niya ang lakas ng loob at confidence na humarap sa bawat kumpanyang pinasahan niya ng kanyang resume. Nakakakaba pero at least na experience and na try po na mag-apply, at least sa next marunong na po kami. Worth it naman umano ang paggising niya ng maaga lalo't na hired on the spot siya ng isa sa mga pinasahan niyang employer. Matagal na po ako naghahanap po ako online ng trabaho. So ito po, opportunity po ito and napakasaya po kasi na-hire on the spot. Thank you so much po sa opportunity na binigay niyo po sa amin, lalo na po sa akin and sa mga kapwa ko po, fresh graduates. Thank you so much po. Sana patuloy pa po. Isa lang si Princess sa mga taga-Rinconada sa daan-daang nagtungo sa inorganisang job fair sa bayan ng Bato. Higit sa 10,000 job vacancies ang alok na trabaho sa aktibidad. Pinakamarami ang job vacancies ng Philippine Army na naghahanap ng higit sa 7,000 individual para sa Candidate Soldier Course. May bakanteng trabaho din abroad para sa mga bansang Cambodia, Laos, Oman, Saudi Arabia at Poland, kaya naman hindi na yan pinalampas ni Nero mula Tinambak. Para may ahon ko yung pamilya ko sa kahirapan saka masustentuhan yung pangangailangan nila. One-stop shop na rin ang job fair dahil dumalo rin ang Department of Labor and Employment o DOLE, Department of Migrant Workers at iba pang ahensya ng pamahalaan. Nag-alok rin ng training services ang Southeast Asian Institute of Computer Technology o CICT. Ayon sa Kamsurpeso, sa pamamagitan ng naturang job fair, katuwang ang Public Employment Service Office ay inilalapit sa mga job seeker ang trabaho at oportunidad na hindi naluluwas pa ng Metro Manila. So PESO is, kumbaga kami itong nagtatabang ay nag-a-assist para ma-make sure na makakapagtao kita ng decenteng trabaho and safe job para sa itong mga job seekers. So ining sa mong ginigibong job fair, this is a one-stop shop and at the same time, malilesen sa indang mga pamasahe, si money, effort and time na maduman pa sa Manila or sa ibang lugar. So itong mga nasa Rinconada area, mga nearby LGUs, they could avail this job fair as Chris Novello, CSN.